sa aking nakabighani na di ko mapipigil ang aking nadarama. Ay chinita, girl, ay chinita. Palang ako'y natunaw na mga titig mo sa aking nakabighani na di ko mapipigil ang aking nadarama. Ay chinita, girl, ay chinita. Salamat, Sis Maxine. Mga titig mo sa aking nakabighani na di ko Pilot pala. Akala ko Maxine. Hindi sana ako magsasalita, guys. Kaya lang. May tao dyan. Magpapabigim lang ako. Sis Mylene, salamat. DJ John. Andito ako sa iyong video, Farm to Road. Harvesting, bringing rice sacks to road. Hindi ako sisi makapag-pin kasi sira yung isa kong sisi. Hindi ako makapag-pin ng yung ano dyan, sing. Balerki. Ayan, ang iksi lang pala nito, tapos na agad. Hindi pa nga ako nakapag-comment. Ayan, hindi makita, diba? You're watching na sisi. Nasira yung CP ko kasi na isa. Hindi ako makapag-log in sa isa kong monitor. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Manny Eric. Thank you, Manny Eric. Maganda ba yung view ko dyan? Maingay ba masyado yung aking DGM? Salamat sa paharang, Sis Maxine. Manny Eric, wala akong monitor. DJ Jonel Hindi sa ako Gyno. makapag-pin. Kasi nga, di ba, sira na yung isa kong TV. Yung isa ko dito, hindi ako makapag-login. Hello po, sir. Kasi out. TV, thumbs up po. Salamat po sa pa-thumbs up, sir. Thank you so much po. Ano yun? Pangit, wala ka? Hindi ako pwede magpakita, Manny Eric. Alam mo na. Pangit, wala ka. Salamat po, sir, kasi out TV. Salamat po sa pagbisita ulit sa aking bahay. Salamat po sa inyo dyan. Manny Eric, thank you. Sis Mylene, salamat po. So, diba, ang ingay? Hinarap ko lang Manny Eric sa sa labas. Kasi nung isang araw doon sa loob ng bahay. Para maiba naman yung view. Kaya lang mamaya baka mabilad tong CP ko. Kasi yung araw papunta na dito sa balkon. Magpapa-BGM lang ako talaga. Bakit nagsasalita ako dito? DJ Jonel sa Gyno Remix. Try ko nga ipin yung kay Sis Mylene. Kaya lang, baka mawala ako sa live. Kapag pinin ko yon. Kasi nagpipin ako gamit yung isang
City. Hindi dito sa main. Natakot naman akong pindutin. Baka mamaya mawala ako sa live. Manoy Eric, paano naman kay si Smiley? Gino Remix. Padikit ba? Patamsak na rin sa kanya binabang link. Natakot ako mag-ano, dot-dot. Baka mamaya mawala ako sa live. Remix. Sayaw ka muna dyan, Manoy Eric. Di ba ang ganda ng ano, ng BGM ko? Ang dami kong kasabayan ngayon mag-live. Kaya walang ano ngayon, walang magtatambay sa akin. Kasi ang dami nila. Yung mga tinatambayan ko rin, naka-live. Ayan, salamat po, Sir Kasi Out TV. Manay Eric, thank you so much. May manok, ano yun? May manok na chicken. Habulin mo naman, Noy. Ano natin, itinula. DJ Jonel sa Gino. Ano daw? Sabi ni Manoy Eric. Ano sabi mo, Manoy Eric? Tika lang, parang mayroong ubad. Hi, Kyle Castro, the drummer. Hello. Tika lang. Ayan. Meron ka ng moderator. Ayan, ang galing nito mag-drum. Si Kyle. Ayan, meron ka ng moderator, Kyle. Thank you so much. Dan Tamsak po. Thank you so much, Kyle. Ayan, nakita ko, pinapanood ko yung video mo. Ang ganda. Ang galing mag-drum. Talentado. Napaka-talented ng batang ito. Good morning sa iyo, Kyle. Saan ka ba, Kyle, ngayon? Taga saan ka ba? Salamat sa pagbisita sa aking munting bahay, Kyle. Pinapanood ko yung mga ano mo, ang gaganda. Napaka-talented. Sana all. Ayan, Manoy Eric, pa-view ng ng video ni Kyle. Hindi ako makapag-pin, Kyle, kasi sira yung CP ko na nakalagin yung aking main. Kapag pumindot ako dito sa naka-live, baka mawala ako sa live. Hello, Manoy. Hello, Sisi Anthony. Miguel up, shout out. Sisi, kumusta tayo dyan? Kumusta, Sisi? Shout out, Sisi. Good morning din, Sisi sa iyo dyan. Shout out everything. Shout out everything. Salamat sa pagbisita. Sisi Anthony. Andyan lang ako nakaharap sa labas. Ayaw ko muna magpakita. Sir Zoom. Mega love shout out. Good morning, Sir Zoom. Salamat. Ayan nagpa-flooding siya.
Thank you po sa lahat ng sumilip dyan. Manoy Eric, Sir Anthony, pwede po papuntahan si Kyle. Hindi na pala ako member, kaya pala hindi, Kaya pala hindi mo na ako dinadalaw kahapon. Kahapon? Sorry naman. Hindi ako masyadong kahapon sa YT. Sir, si Anthony, sumilip kasi nga, di ba, alam mo na. Di ba mamaya pa naman, kahapon, sorry naman. Friday pala kahapon. Nakalimutan ko. Sorry naman, Sisi, kasi nga, di ba, sira yung CP ko din. Tapos yung isang CP, nakasalang sa playback namin. 10 hours, kaya hindi ako sumilip kahapon sa YT. Sorry naman, ang bilis mo naman magtampo dyan. Nakalimutan ko talaga, promise. Sorry. Sorry naman, sa Friday. Sorry, Sisi. Hindi ko talaga, nalimot ko talaga, promise. Kasi nga, yung isa kong CP, sira na. Tapos yung isa naman, itong isa, busy, mag-replay. Sorry naman, next time na lang sa Friday. Aakyat ako, sigurado okay na yung boses ko niyan. Sorry naman, sorry. Pumunta ba pumunta ba si Bittersweet? Bakit hindi niya ako ni-remind kahapon? Wala busy kasi. Sorry naman. May next time pa naman si Koy, di ba? Ayan, done ako dito sa iyo, Kyle. Sa iyong All My Lovin'. Short by Kyle Castro. Thank you, Manoy Eric, Sir Zoom. Salamat po na marami. Sir, Mr. Siyamba, the mechanic, good morning. Kain ka po digdi sa Bicol, Manoy, Siyamba. Kasi yung playback kahapon, pinapanood ko. Bicol ka eh. Bicol yung salita nyo nung nag-aayos kayo ng makina ng sasakyan. Saan ka dito sa Bicol, Manoy Siyamba? Mr. Siyamba. Dan connect to you, Kyle. Sabi ni Manoy Eric. Ayan, Manoy Eric, salamat po. Salamat ang marami. Ako din, limot ko na may live kahapon. It's a prank. Ayan, ikaw din pala, nakalimutan mo. Boss, some flicks, sabi ni Manoy Eric, may love shout out daw. Si Sweet Candy, hello si. Bakit pa nagsasalita ako dito? Dapat hindi ako magsasalita. Sabi ko magpapa-BGM lang ako. Manoy Siyamba, saan ka dito sa Bicol? Kasi narinig ko kahapon yung nag-play ako ng Playback Sunday. Narinig ko Bicol yung mga sinasalita niyo dyan. Manoy Siyamba. Saan ka dito sa Bicol, Manoy Siyam? Dulce, Carmelo, buenas. Dulce, Carmelo, buenos dias, mi amor. Ay, goy, sana all, may mi amor. Mylin Dan, connect to you. Sabi ni Manoy Eric Dakoya. Salamat, Manoy Eric. Sisi Ina Vlog, good morning. Tres, busy muna ha, may ginagawa lang. Okay lang, Sisi. Gawa lang dyan. Nangangalay ako. Ano ba yan? Hi, Roxy. Make love shout out, Roxy. Teka lang. Ayan, meron ka ng moderator, Sisi. Salamat sa pagbisita sa live ni Tres M. Sisi Ina, hello. May Aido. Ano yun? May Aido? Ano yun? Porkinomi contestate? Ano ba yan? Manoy
Sisi, ano ba yung sinasalita mo dyan? Hindi ko yung maintindihan. Cuadera Dulce, Dupay. Goy, taba. Buenos dias. Yun lang yung alam ko. Buenos dias. Ano pa yan? Muchas gracias. Ayan, patamsak po sa inyo dyan. Salamat po. Sabi ni Sis Roxy. Tama ba yung pagbasa ko dyan? Ayan, tamsakan nyo si Sis Roxy. OTW o Eric. OTW Eric, sabi ni Sis Mylene. Sir Zoom, Sis Roxy, hindi ako makapag-pin ng mga ano nyo dyan, ng mga binaba nyong link, kasi pag pumindot ako dito sa live ko, sigurado ako mawawala ako dito. Kasi wala akong monitor na gamit na isa eh. Yung isa kong CP kasi, nagpaalam na. Nasira na kasi yung isa kong monitor na doon nakalagin yung main account ko rin. Kaya ayan, tsaga muna tayo dyan. Yung gusto kong puntahan yung mga binabang link, mga lalabs, puntahan nyo na po. Meron din ako ditong gamit na isa, pero hindi dito nakalagin yung main ko. Kaya ito na lang yung pangsugod ko. Ayan. Ayan, dana ako kay Kyle at saka kay Sis Mylene. Sino ba yung nagbaba dyan ng bahay? Ayan, Sister Zoom, nagbaba rin. At saka si Sis Roxy. Manoy Eric, naandyan ka pa? Puntahan mo, Manoy Eric, yung mga nagbabang link. Ayan, nandito ako sa bahay na binaba ni Sis Roxy. Kay, ECF. Tusok na ako dito, sis. Tusok 18. Subscribe na rin. Si Tris and the second ko. Ano to? Naka-live to, sisi? Naka-live pala to. Live pala yung binabang link dyan ni Sis Roxy. Ayan, tusok na. Tusok na po doon sa binabang link na naka-live ni Sis Roxy. Hi, Sis Agnes. Hello, Sisi. Salamat sa pagbisita. Thank you, Sisi. Tamsak, nag-love shout out, Sisi. Ayan. Salamat, Sis Agnes. Ayan, dito muna ako sa bahay ni Sir Zoom. Ayan, dating tamsak ko na to, Sir Zoom. Hindi ako makapag-pin, mga lalabs. Sira yung CP ko. Ay. Sweet Abby! Hello, Sisi! Good morning! Tamsak lalabs post. Mega love shout out po to all and Press Maria's Farm. Ayan. Salamat po, Sir Zoom. Sis Ina. Sisi Anthony, thank you. Ayan, Tamsak 118. Sisi Anthony. 111. Ako dito, 118 pala. Dito kay Ma'am Elisa Love. Ayan, basahin ko yung comment mo dito, Sisi Anthony. Sa bawat yugto ng buhay ay may kanya-kanyang istorya. Ngunit ako'y nagagalak upang mapanood ang iyong story or journey in your life. Ayan, sana all.
Ayan, tamsakan ko muna tong binaba ni Manoy. Ani, Sisi Anthony. Ate Ina, salamat. Sabi ni Manoy Eric. Sabi ni Sisi Anthony, Sir Zoom Dan, thumbs up with comment. Manoy Eric, binayaan ka ni Kayumi, baka daw lamukin ka. Ayan, salamat Sisi. Sisi Abby, thank you. Sisi Agnes, salamat. Mabibilad tong sipi ko dito mamaya. Andiyan na yung init, oh. Aragoy. Sir Zoom, Yahoo, sabi ni Sweet Abby. Ni Sisi, Sweet Abby. Nangangalay a catch. Ika lang, ibaba ko muna yung stand ko. Parang ang taas naman. Nangangalay a catch. Sisi Tres, hindi ko alam gawin ang ganito live. Nag-try ako, landscape, liit pa rin. Ano to? Oh, bakit naman? Ano mo, Sisi, ano mo yung rotation niya? Di pa landscape mo din? Ano to, Sisi Anthony, ka-horizontal? Kaya nga, nakikita ko yung live mo, ang liit. Naka-vertical. Madali lang. Tapos yung sa CP mo, yung landscape, mo rin siya, i-rotate mo din siyang naka-landscape. Si Anthony. Madali lang siya gawin. Kaya pala nakikita ko ikaw, ang liit ng screen mo. Ayan, sabi ni Sir Zoom, Agnes Lifestyle, then, ano yun? Ang hirap kapag walang monitor. Naduduling ako magbasa. Dana daw si Sir Zoom sa iyo, si Agnes. Ganda ng bakuran, ang lawak, pwede maglaro. Siya ng pagmamahal. Joke. Oo, malawak to, si Anthony. Baka mawala ka dito. Sisi, Sweet Abby, thank you so much. Sis Ina, salamat. Sisi Agnes, thank you sa paharang. Thank you sa inyo dyan. Sir Zoom, Sisi Anthony, Manay Eric, Better Sweet, salamat. Thank you so much.
Sir Zonflix, thank you, dandikit na rin, sabi ni Sis Agnes. Ayan, thank you, Sisi. Salamat ang marami sa inyo dyan. Yung mga binaba niyo dyan na link, mga loves, natamsakan ko na dito sa 3M Decision ko. Doon kay Sir Zoom, dati akong doon, dosok. Patapik. Patapik please. Sabi ni Sir, si Anthony, mention lang ng mikos-mikos lang. Nagmikos-mikos lang. Hello po, Sir Jamin. Mega love shout out po, Sir Jamin TV Vlogs. Paalis kami ni Mrs. Ma'am. Napadaan lang. Ayan. Salamat po sa pagdaan. Sir, Manay Mr. Siyamba, mega love shout out. Salamat sa iyo, Manay Siyamba. Saan ka dito, Manay Siyamba? Sa Bicol. Salamat po sa paharang, Sir Jaymin. Jaymin ba yung tawag sa iyo, Sir, or Jaymin? Thank you po sa lahat na naandyan. Salamat po ng marami. DJ Boye, True Idol. Let's go to work. DJ Boye, True Idol. Let's go to work. Hello, good morning, the amazing MNG. Hello to you, my dear friends. Hello to you, my dear friend, Tres Marias. How are you doing today? Thank you for coming, the amazing MNG. Hello, sweet Abby. Thumbs up, done. Thank you so much. The amazing hello, my friends, from Anthony Abbey. Hello to everyone in the chat. Love you always, Anthony. Agoy, Sisi Anthony. Love you always, daw. And I will always love you. Napakanta tuloy ako sa I always love you. Love you always.
Love. Dun, dun. DJ Boyet, True Idol. Hahako lang basa mo si ano? Love you always, Anthony. Ayan. Ayan na, di ba? Sabi ni The Amazing MNG. The Amazing, The Amazing MNJ. Love you too. Not always, but every single minute. Every single minutes daw. Sana all. Nahirapan ako magbasa. Kasi masilaw eh. Yung sipi ko diba, nakaharap sa labas. Tapos masilaw. Nahihirapan ako magbasa. Aragoy. Ika lang, ibaba ko yung yung stand ko. Parang ang taas kasi. Wala, hindi ko na mabasa. Uulan na yan, sabi ni ni Manoy Eric. Sweet voice. Good morning, guys. From IC Uragon Cheng, Meka Tres Marias. I love you all, guys. Sabi ni Sisi, The Amazing MNJ. Thanks so much for your warm welcome, my dear friend. Love, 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 and happiness. My si Señorita, buenos dias. Harang Sisi. From Sistit. Sis Inday Marie. Sis Inday Marie, mega love shout out host and everyone. Good evening. Evening na ba dyan sa UCC? Tamsak. Ayan, salamat sa patamsak, Sis Dit. Ma'am Dit, good morning po. Sabi ni Sisi Anthony. Sabi ko, aliun mo na iyan na masitas. Paano ko yan maaali na dahil man masyado nag-uura na makusugod talaga? Aalisin ko yan. Saka na, pag talagang maulan. Pag isang linggong umuulan, saka na tayo magtatanim ng mga halaman. Mas malakas ba yung BGM kaysa sa boses ko, mga loves? Hello, Mr. Siam from The Amazing MNJ. Wow, laki ng ground stress. Oo, Sisi. Anthony, mega love shout out from Sistit. Hello, Inday from The Amazing MNJ. Hello sa lahat. Bakit comments ko lang nakikita ko? Mag-refresh ka. Ang daming nagko-comment dyan. Ikaw lang yung hindi nakikita. Mag-refresh ka, Dos. Thank you sa inyo dyan. Salamat po ng marami. Sa lahat ng napapadaan. Agoy, bakit bulol talaga ako magsalita? Sa lahat po ng napapadaan sa mga tumatamsak, maraming salamat po. Salamat po sa inyong mga patamsak dyan. Sis Ina, thank you, Sis Ina. Sir Anthony, sabi ni Dos. Hello, Ina from The Amazing. My si Uragon Cheng. Mega love shout out from Sistit. Malakas ang boses mo, Sisi. Ma'am Dit. Naglilinis ako ng mansyon. Hirap maging OFW sa Pinas.
Aragoy. Ay, may tao pala. My little garden. Hello, Sisi. Teka lang. Hala, bakit di ko mapindot? Agoy. Ayaw magbigay ng jacket. Teka lang, teka lang. Hala. Bakit ayaw bigyan ng ng moderator si si. Ayan, my little garden. Kisan. Collection block. Tamsak. Salamat po sa patamsak, Sisi. Ayan, meron ka na pong jacket. Iwanan ako ha. Mga Sisi Love, dapat umakyat si Dos. Kumanta. Oo nga. Hindi kasi ako naka-StreamYard at saka laging busy yan. Sisi Agnes, salamat. My little, hello, good morning. Maisi, ako na lang ang maglinis dyan. Free service. Free service daw. Hello, Agnes, from The Amazing. Haha, tapusin ko lang gawain ko. Pwede kumanta a cappella. Hindi naman ako naka-StreamYard. Pag nag-StreamYard ako, umuwi ka muna. Haha, di ka, Sir Anthony. Nga kapagpahinga naman ako. Nang makapagpahinga naman ako. Laki ng muscles ko. Agoy. Sir Kasusyo TV. Hello, sir. Good morning. Sir Busnoy. Sweet. Candy. Hello, Sisi. Sige, Maisi. OTW na. BG lang, sabi ni Sweet Candy. Mega love shout out everyone at sa iyo host. Good morning. Good morning din po, Sir Busnoy. Salamat po, Sir Busnoy, sa pagbisita ulit. Sir Kasusyo, salamat po. Salamat po sa inyo dyan. Ayan, may binaba pong bahay or link si Sir Busnoy, mga loves. Pwede po paano nyo na lang padikit, view. Kasi hindi po ako makapag-pin ng link ngayon. Kasi po, isa lang gamit kong CP, hindi ako makapag-login dito sa isa. Kasi yung isang CP ko na nakalagin yung main ko, nasira na po. Kaya hindi ako makapag-pin ng mga link ni chat. Hello, Zoom! Sabi ni The Amazing MNJ. Salamat, Sisi Agnes. Dito, Sisi. Busy good. Salamat, Sisi. Thank you. Hello, Busnoy from The Amazing. Sis Ina, may love shout out. Sis Maisi Oragon. Sir Kasusyo, salamat. Boss Noy, may love shout out. Na-late ako sa premiere. Replay na lang ako. Nag-premiere ka po ngayon, Sir Boss Noy. Hindi ko nakita. Mamaya na lang po, ako. Mag-replay. Maisi Dan, viewing sa Yellow Bella, flower mo. Host, hindi ako makatambay, host, ha? Pasensya na, busy na ulit phone ko sa tindahan. Ayan, okay lang po, Sisi, my little garden. Thank you so much. Thank you, Sir Anthony, sa pa-view. Abs running. Hello, Mylene. Sabi ni The Amazing. Mami Ina, dan tusok sa link. Ayan, salamat, Dos. Pa-view na rin doon kay Sir Busnoy. Tika lang. I-view ko dito sa isa kong CP na hindi rin makapag-comment. Hindi ako makapag-comment doon kay kay Sis Abby. Dito sa natutulog niyang papi. Meron akong pang-view na isang CP pero hindi makapag-iwan ng comment. Ano ba yan? Lahat na lang bulok ang aking mga gadgets. Kasi guys, na-overuse sa YT. Aragoy! Hindi naman sumasahod. Nakakasira lang ng mga gadgets. YT pa more!
Whitey pa more mga loves. Panay ang whitey, panay ang puyat, pero hindi naman nasahod. Ano ba yan? DJ Jonel. Libangan daw, pero naa-addict na. Parang hindi na to libangan. Big love shout out, Ina Vlog. Good morning, replay is the K. My Little Garden, collection vlog. Big love shout out, sabi ni Sis Ina. Harang, salamat sa paharang Sis Dit. Ma'am Dit, sabi ni Sis Bittersweet. Hello Roxys. Dan Abs Running, pasukli. Hi Sisi, Luyang Vlog. Kumusta Sisi? Hello sis. Long time no see. Kumusta ka na? Si Silo yung vlog. Hello, my little garden. Sa Whitey, mahirap ang kitaan dito. Oo nga, si Anthony. Puro ano lang, puro eyebags lang yung nakukuha natin. Pero okay naman, di ba? Masaya naman kapag maraming friends sa Whitey. TikTok pa rin. Harang Dan, salamat sa paharang. Sis Loyang Vlog. Hi, kasusyo from the amazing. Viral ngayon. Kaya nga, Sir Anthony, hirap kumita sa YT, kaya nakikiararo na lang ako. Alam mo kasi, si Anthony, si Dos yung si Dos yung nagpo-provide ng internet ko dito. Siya talaga yung nagbabayad ng internet ko dito. Kaya parang hanggang December na lang to. Parang hanggang December na lang tong aking dito, internet ba? Parang gusto nang ipaputol ni Dos. Kasi daw, hindi naman ako kumikita. Ano ba yan? Libangan, pero nakakasira ng ganda. Pag nagkamali ka, pwede pang masira yung whitey mo. Pwedeng mapalo, di ba? Sis Ina Vlog. Sana ako? Teka lang. Sabi ni Sis Ina, madali lang kumita Sir Anthony dito sa YT. Basta magtanim ka, ay aanihin ka agad. Paano naman Sisi? Buti kung marami tayong dyan, sponsor. Paano tayo dyan magtatanim? Nasira na nga yung isa kong CP. Nasobrahan sa tanim. Ikaw long time din, sabi ni Sis Loyang. Oo nga Sisi, pero minsan ako sa mga video mo. Service Noise, salamat. Happiness and love to everyone in the chat. Sabi ni The Amazing. Sweet Abby, thank you so much, Sisi. Hello po, The Amazing from Kasusyo TV. Hello, Loyang. Kasi yung mahilig magtanim, bilis kumita sa agad. Oo nga, Sisi, no. Paano ba? Paano ba? Paano ba maging ganon? Kaya nga, gaya ng sabi ko noon, ang YT ay libangan lang. Huwag seryosohin. Pero, ang love, huwag gawing libangan, dapat seryosohin. Andyan ka na naman, si Anthony. Kalyo-kalyo na kamay ko sa kakaararo sa bukid. Haha. Paktay tayo dyan, Dos. Sweet Abby, thank you. Kailangan kumita ka na stress bago mag-December. Oo nga, Sisi. Bakit ganun? Akala ko sasahod na ako sa 12. Pero hindi pa napupunuan. Meron pa. Ano ba yan? Sisi Anthony. Baka naman. Natatawa tuloy ako dito. Tika lang. Pwede maki-ride sa net mo. Kailangan ikaw ang mauna magtanim para taniman ka rin, Sisi. O nga, napupuyat na nga ako. Hindi ko na kaya pumunta doon sa mga malalaking taniman. Hindi ko na kaya magtanim, Sisi Ina. Ang hirap. Buti pa kayo, may mga lapi. Ako, mumurahin ng CP lang, hindi makapag-support ng maayos.
More upload lang sis, tingnan. Tataas ang revenue mo sa YTC. Ako konti ang viewers ko pero taas ang revenue. Sa ads tayo babawi. Agoy, sana all sis loya. Oo nga eh. Lalo sa mga paharang din minsan, di ba? Mas maganda sana yung may nag-ano sa atin, may nagsasalang nasa ibang bansa. Ganun. Kaya buti na lang. Andyan si Mami Groovy. Bawat live ko, pagkatapos ng live ko, nakikita ko sinasalang agad ni Mami Groovy. Siya lagi yung nag-ano sa paharang. Si Mami Groovy. Guys, ikita niyo sila guys. Si Mami Groovy. At sabi ni Sis Agnes. Salamat Sis Agnes. Umuwi ka na Sis Luyang sa ano? Pangasinan ba yun? Parang doon ko nakikita yung mga vlog mo hindi na sa bahay. Ayan, ang init na ng aking CP. Malapit ng mabilad. Paano kaya ito, no? Ipapasok ko doon sa bahay mamaya. Ayan, Paul watching. Paul watching, Boss Noy. Sabi ni Manoy Eric, Dakoya. Salamat, Manoy Eric. Ano sabi ni Sisi Anthony? Shower muna ako, Sisi. Ayan. Sige lang, Sisi Anthony. Sir Zoom, thank you so much. 25 minutes ako hang. 6 ang ads niya, sis. Nagloko na.
Agoy, agoy, agoy. Nalubat ang aking PA. Ayan, salamat po sa mga patambay niyo dyan, mga lalabs. Salamat po ng marami sa lahat ng naandyan. Sa lahat po ng hindi nang iiwan. Thank you, ayan, the Explorer girl. Ayan, meron ka na pong jacket. Sisi, the Explorer girl. Diba? Pulol ako magbasa. Ayan, kumuha kasi ako ng ng extension. Replay lang, mister, sa iyong new upload. Sabi ni Sis Sweet Abby. Loyang Blood, done to your Diwata collab, ma'am. Ay, wow! Nag-collab kayo, sis, ni Diwata, sis Loyang. Sana all. Ayan, salamat po sa inyo dyan. Sus, naku ko lang nabasa PE mo, agoy. Ikaw lang nagbakas mga sis, balikan. Iwan lang nagbakas mga sis, balikan kita maya. Sabi ni Sis Loyang. Ayan, hindi pa ba kita na-jacketan, ma'am? The Explorer. Ayan, meron ka na po jacket. Balikan mo ako, sis, Dan, sa'yo. Ayan, opo, sige po, ma'am, the Explorer girl. Mag-iwan ka lang po ng bakas dyan after ng live ko. Balikan po kita, ha? Kasi wala akong gamit na isang CP na nakalagay ng main. Agnes Lifestyle, dandikit, sabi ni Sis Dit, makanip. Nood tayo kahit 3 minutes para dikit na dikit. Oo, sabi ni Sis Loyang, ang banana, mag-iwan lang ng bakas para mabalikan ko, mga sis. Ayan. Oo, kailangan manood muna, hindi dikit agad. At least, 3 minutes or 4. Okay, host. Salamat, sis, the Explorer girl. Salamat sa pagbisita sa aking munting tahanan. Ayan, done na daw sa iyo, sis Loyang, sa si Sisi Anthony. May binaba rin siyang link. Salamat po sa mga nakabidyo dyan na bisibisihan sa kanilang work. Pero naandyan, nakatambay sa live ni Tres M. Thank you so much po sa inyong lahat. Salamat po ng marami. Salamat, Sis Dit, sa pagdikit kay Sis Agnes. Kay Sis Agnes, ayan. Mabait yan, Sisi. Anong oras, Sisi, yung live mo nga, Sis Agnes? Siyempre, haha. Thank you, sis, the Explorer girl. Nakakabulol naman yung pangalan mo. Baby pa yung bahay mo, sis? The Explorer girl? Baby pa yung bahay mo? 115? Ito ba yung main channel mo? Baby pa pala. Ayan, idikit ko to sa iyo, ha? Idikit ko sa iyo Sino ba to si The Explorer? Si Sis Jed ba to? Ah, ito talaga Sis Jed. Pinag-ano mo ako dito. Aray ko. Si Sis Jed pala to eh. Hirap na hirap ako magbasa ng pangalan mo. Sis Jed ka lang pala. Grabe siya. Oh, ito, dikit na sa iyo si Tres M.
Sisikan. Sana all. Ano to sis? Ano to? Pinapalaki mo ba tong bahay mo to? Yung upload mo dito 2 years ago. 2 years ago naman yung ano mo dito, mga upload mo. Wala ka namang latest. Si Sis Jade ka pala. Grabe siya, oy. Kung hindi ko nabasa dito, sabi ni ni Sis Jade. Miss Jed. Sisi Tris M, habang busy po at ang buyers here na sa Lapi ka, Agoy. Ayan, salamat Sisi, Sweet Abby. Thank you so much. Isipin mo na lang, Dora the Explorer. Yan, matagal ko na channel na hinahanap-hanap. Ayan, andyan si Piolo. Kaya pala nag-iba ka ng pangalan kasi andyan si Piolo. The Explorer Girl. Buenos dias, mi amor. On saludo. Grabe ka dyan sa... Sana all magaling mag-Spanish. OMG, 9 hours kita na play, Piolo. Kaya huwag ka na magtampo. Haha. Nagtatampo siya, Sisi, kasi kagabi pala. Friday pala kagabi, no? Hindi ako pumunta sa live niya. Nagtatampo siya agad. Grabe siya. Isang bisis lang ako di maka-attend sa live mo. Tampururot agad. Kasi nga, si Anthony, yung CP ko nga, sira na. Buti kong bigyan mo ako. Padalhan mo ako ng CP, si Anthony. Sana all 9 hours na sinalang. Ma'am Dit, Makanip, thank you, Dandy Kid, sabi ni Sis Agnes. Sisi Jan Emily, hello Sisi, good morning. Salamat, Sis Jan. Nasa live ko siya kagabi. Ayan. Nakasalang pala siya, no? Habang naka-live kasi si Jed. Jan Emily, good morning po. Sabi ni Anthony, ni Sisi Anthony. Ina-ina vlog, mega love shout out. Sabi ni Sis Dit, Ma'am Dit. Sabi ni Sis, the Explorer Girl. The Explorer Girl, muchas gracias por todo. Naka-tune in lang ako, busy. Ayan. Thank you, Dos. Sorry. Sis, naubo na naman tuloy ako. Sis Jan, Emily, mega love shout out from Sis Dit. Sisi Daisy Ang, thumbs up, mega love shoutout po sa lahat. Sabi ni Sis Daisy Ang, thank you Sisi. Sa patambay dyan. Hello Sir Anthony, good morning. Sir Brad, thumbs up. Maria. Thank you Sir Brad. Thank you Sir Brad for coming. Thank you sa support always, Sir Brad. Thank you po sa lahat ng naandyan. Naandyan po, Tamsak Maria. Ayan. Ayan. GPC Backyard. Teka lang, sir.
Ayaw mapindot ng pangalan mo. Aragoy, bakit ayaw? Hirapan ako magpindot. Ano ba yan? Ayan, Sir GPC, backyard. Meron ka na pong jacket. Ayan. Dan like po, thumbs up po sa iyo, ma'am. Ayan, salamat po, sir. Sisilaw talaga ako. Nagsisilaw, aketch. Teka lang, ha? At GPC Backyard, welcome here, Kabrid. Anong ibig sabihin, Piolo, pagkatapos ng live ko, na-play ko siya, 9 a.m. na, pagising ko, anong ibig sabihin? Ano yun? Anong ibig sabihin, Piolo? Pagkatapos ng live ko, na-play ko siya, 9 a.m. na pagising ko. Ma Moment, thumbs up host. Ayan, salamat po Ma Moment. Sir Brad, thank you so much. Sir Zoom, sabi ni Sis the Explorer. DJ Boyet, True Idol. Big love shout out to all. Sabi ni Ma Moment. Sis Ina, thank you. Thanks po. Sabi ni Sir GPC. The Explorer girl, sabi, thank you so much for everything. Muchas gracias por todo. Yung ibig sabihin daw, sis, thank you so much. Sir Zoom, huli ka. Magaling bulalo na miss. Ano yun? Maging bulalo na Miss Jet. Tagal mong sinala. Ayun. Sobrang lambot na nun. Kasi matagal na kasala. From Sir Zoom to you, ma'am. Opo, sir. Nakita po kita doon kay Sir Zoom. Thank you so much po. Ma Moment, thank you. Nag-live ka kagabi, Ma Moment. Hindi na po ako naka-attend kasi, alas 10 pa lang. Kailangan ko ng matulog. Salamat po sa lahat ng nakakatamsak dyan. Nakatamsak at saka sa lahat ng nakatambay. Ha. Sit. Basta yung sinabi ni Piolo, sinunod ko lang paano mag-play. Ganon. Ewan ko sa'yo. Hindi ko mabasa yan, Sir Sisi Anthony. Ano ba yan na sinasabi mo dyan? Ma Moment, Sir Anthony, sabi ni Sis Daisy Ang. Sir JPC, thank you. Thank you so much po sa lahat ng naandyan, sa lahat po ng nag-stay. Salamat po ng marami sa inyo dyan. Mikos, ako Tres. Sabi ni Sis Sweet Candy. Miss Daisy, mega love shout out. Ano yun? Miss Daisy, mega love shout out to Yatters. Agoy, sino yun ang puyat dyan? Kagabi, hindi na ako nakapunta mga love. Ina, Emily's, ading ko. Ayan, the Explorer Girl, ang meaning. Yan daw yung meaning. Yung meaning daw, thank you so much. Host, sarap ng tulog mo kaya di mo ko makikita live kasi 11 p.m. na yon. Oo nga po. Nag-live ka din, sis, Jed, kagabi? Oo, tulog na ako, sis. Maaga ako natulog kagabi kasi bawal ako magpuyat masyado. Okay, amigo, Piolo. GPC Backyard, dandikit na. Sabi ni Sis Dit, makanip. Dito ako, home for the aged.
age. Home for the age. Naka-duty ha, naka naman ako ng oras. Ano yun? Naka-duty ha, na naman ako ng oras. I love you, ti amo. Ma'am Puching, tinulang manok yun, oh. Dumadaan-daan, haha. Tinulahin natin. Ayan, big love shout out, Ma'am Puching. Thank you sa pagbisita ulit sa aking bahay. Parang hindi kita nakita nagla-live, Ma'am Puching. Bakit parang hindi nagno-notif sa akin? Pinulahin na natin. DJ Boya True Idol. Thank you po, thank you. Daisy Ang, may love shout out from Kislit. Kaya nga, haha, saan ba? Pang derby dyan. Wala po, andun sa kabilang farm, yung mga pang derby. Mga pang derby ni kapatid, ng aking bunsong kapatid. Dito mga pang ano lang, pang tinula lang, Ma'am Puching. Puching, may love shout out from Kislit. Thank you po sa lahat na naandyan. Salamat po. May love shout out, Pete. Adios, amiga, amigo. Ayan, sabi ni Sir Anthony. Ni Sisi Anthony. Salamat, Sisi Anthony. Buenos dias. Muchas gracias, Sisi Anthony. Muchas gracias. Tama ba? Maraming salamat. Tuba, walang tuba dyan. Wala po, Ma'am Puching. Hindi kami marunong gumawa ng tuba. Part ng Quezon. Marami dyan. Ate Moment, cooking, may love shout out. Good morning. Maraming lubi? Oo, opo, maraming lubi. SW, sabi ni Sweet Candy. Enjoy streaming, Sisi Tres. Salamat. Thank you so much, Sisi Anthony. Muchas gracias. God bless us all. DJ Thank Boya you. True Idol. Salamat. Ingat po sa work. Thank you so much. Dandikit bakas, tamsak sa iyo, Ma'am Dit, makanip from Sir GPC Backyard. Thank you, Sisi Anthony. Hasta la vista. Yun, di ba? Naunahan kita. Hasta la vista, baby. Oo nga, Puching, daming lubi, pangkata sa manok. Oo, masarap yun. Yung tinutungang manok, sistit, alam mo yun. Yung pag nagkatay ka ng manok, yung gagawin mo dun sa lubi, susunugin mo sa baga ng bao ng niyong. Tapos papausukin mo. Ang bango ng aroma niya. Tapos yun. Ano mo na yun? Yung gata. Yun yung ipang gagata mo. Sa tinutungang manok yung tawag sa akin. Ang sarap. Summer, sa summer nga. Sa summer, marami din tuba. Lambanog. Yata madami sa Lucena. Oo, sa Lucena, Lambanog. Oo, kasi nung pumunta ko last year doon sa Eastern Samar kay Madam Cascade, sinama ko ni Madam Cascade nung October. Ang dami nga doon, tuba. Lagi silang nagiinuman. Pero parang hindi naman nakakalasing yung tuba, no? Ma'am Dit, sabi ni Didak, 28.
Sis Ina, thank you. Sis John, salamat. Taga Bicol, ano yun? Teka lang. Nakaharangan eh. Hindi ko mabasa. Taga Bicol ka ba, ma'am? Bakit alam mo yung tinutungan? Opo, Bicolana po ako. Bicolana, Daragang Magayon. Hali sa probinsya kang Sorsogon. Ayan, opo, Bicolana po ako, sir. GPC. Yung farm po namin nandito sa Sorsogon. Tapos sa Albay din, sa malapit sa paanan ng bulkan, sa Ginubatan Albay. Meron din po kami doon bahay. Agoy, taha, Agoy, taga Sursugon din ako. Taga Bulan po ako. Talaga? Nagbablog ka, sir, GPC sa ngayon, sa Bicol, nasa Bulan ka? DJ Boyet, True Idol. Talaga ba? Yung ko dyan, friend ko, si baka kilala mo, yung classmate ko sa TESDA dati, tapos barkada ko, si Ate Dit, Bernadette, Siko, sa may tahong ba yun? Sa may Chaong Bulan. Nakalimutan ko na yung niya. Yung asawa niya, si Kuya Inoy, mas kilala sa Inoy Butakal. Kasi nga, may-ari siya ng Oo, lahong. Opo, lahong. Lahong nga. Kilala mo, Manoy GPC? Sana all, ma'am. Apelido niya si Manoy Ino. Hindi ko alam yung apelido kasi yung gamit ni Ate Det, yung apelido niya, Siko. Bernadette Siko. Lahong, opo, lahong. Oo nga, lahong yun. Sis Agnes, salamat. Lapit sa amin, 20 minutes lang. Agoy, saan ka sa anong lugar ka sa Bulan? Manoy GPC. Malapit lang sila sa sa Palengke. Bicol ka din pala, Sorsogon. Pero yung salitang Sorsogon, sir, Manoy JPC, hindi ako marunong yan. Yung lalaki, hindi ko alam yung apelido ni Manoy Inoy. Basta kilala siya doon sa Inoy ba yun? Inoy Butakal. Kasi nga, meron siyang butakal na mga baboy na papalahi. Maraming nagsiservice. Maraming siniservisan siya ng mga baboy. Yung nagpapalahi pa. Hindi ko alam kung anong apelido ni Manoy Inoy. Basta yung kilala ko lang sa Oo, parang Aquino nga. Oo, Manoy GPC. Parang Aquino nga. Mamaya, i-chat ko nga si Ate Det. Pinapapunta nga ako doon sa kanila. Kaya lang, tinatamad naman ako. Medyo malayo din naman. Pero sasakay ka lang naman ng bus, diba? Sis Agnes, Sisi, salamat sa pag-stay. Bulan taga Aquino. Aquino pala, taga Aquino. Pero yung apelido ni Manoy, parang Aquino din. Malapit ako sa ginagawang airport. Alam ko, ma'am. Alam ko yan. Inaarkila yan pag pa-breed. Oo nga, inahin. Magpa-breed ng mga inahin na baboy. Marami talaga dyan, baboyan sa lahong. Oo. Kahit sila, meron silang mga alaga. Tapos dalawang butakal. Butakal yung tawag doon. Manoy GPC. Oo, marami doon. Pero si Ate Dit, sa siya, taga Cavite siya. Si Ate Dit Bernadette. Tapos mananahi siya ngayon. Ang dami nagpapatahi sa kanya dyan sa Bulan. Kaya bisi-bisihan na, hindi na siya nakakapunta dito sa bahay. Dati lagi siya napunta dito sa bahay. Sana all, ma'am, pag magbisita ka, comment ka lang, ma'am, baka sakali. Ma-content kita, ha, ha, ha.
Oo, malay mo, Manny GPC. Makapunta ako ng Bulan, Sursogon, doon kila Ate Det. No. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanay, ligaya at labis ko. Magandang dilag, Sa Bulan, ano talaga, no? Small world talaga. Sir GPC. Maraming mga taga Bicol. Iyan si ano, sila Sis Ina Ina Vlog. Taga Bicol din yan. Pero nasa Manila sila ngayon. Si ano din. Salamat po, Ma'am Moment, Cooking Vlog. Thank you so much. Si ano rin, yung kanina, si Sir, ano, si Yamba. Tinatanong ko kung saan dito sa Bicol, hindi naman ako sinasagot. Si Sir Ziyamba. Taga Bicol din siya eh. Pinapanood ko kahapon yung ano niya, yung vlog niya. Bicol yung mga sinasabi nila. Sabi ko, saan kaya to si Sir Ziyamba? The mechanic. bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa Monetize ka na, Sir GPC. Gulat lang ako kasi kalami lang mahilig sa tinutungan ng sagata na manok. Oo nga. Gulat lang ako kasi kami lang ang mahilig sa tinutungan na gata na manok. Oo nga, tayo lang yung alam nito, di ba? Yung ano, dinuguang baboy. Dinuguang baboy at saka yung ano, tinutungang manok. Hindi ko lang talaga yung ano, di ba? Hindi ko lang talaga yung may alam dyan. Hindi ka pa po, Moni? Sige lang, sir. Magpaano ka kay Sir Zoom. Magtambay ka lang po doon kay Sir Zoom, sir. Kasi, yun, nagsasalang siya para sa WH. Pero konti na lang yan, sir, GPC, Manoy GPC. Mag-ano ka lang, live ka lang ng live. Konti na lang yan. Opo, pati gulay, masarap ang aroma pag tinutungan. Oo nga. Siski, thank you. Mga tinig mo sa akin napabigyan na. Di ko mapigilang aking nadarama. Ano lasa ng dinuguan? Hindi mo pa natikman yan, sis, Jed? O, yung sarap niyan, sis, Jed. Yung dinuguang, yung baboy ba? Yung ng baboy, dugo ng baboy. Tinututungan. Pero sa mga Tagalog, ginigisa lang yan nila. Diba, Manoy GPC? Dinuguang baboy. Masarap yun, sisi. Masarap yung lasa niya. Si Sweet Abby, thank you so much. Tambay lang ako, ma'am, habang nag-upload ng daily video ko. Ayan, sana all. May araw-araw na ina-upload. Ako tamad-tamaran mag-edit. Tamad ako mag-edit, Manoy GPC. Kaya ayan, 3 times a week ako nagla-live para makapag-update din. Ang init na dito sa harap ng bahay, nabibilad na yung mukha ko. Na init. Ipapasok ko ito mamaya na CP. Itambay ko lang doon sa loob. Kung hindi, iusog ko dito sa unahan. Sa harap pa rin yung niya. Hi sis, Lovesky, Shop Mix Vlog. Hindi ka lang sisi. Bigyan kita ng moderator. Ayan, good morning sis Lovesky. Shop Mix Vlog, thank you. DJ Jonel sa Gyno. Manoy Siyamba. Manoy Siyamba, tinatanong kita kung saan ka dito sa Bicol. Kasi ayan si Sir JPC. Taga Bulan, Sursogon pala siya. Malapit lang dito sa amin. Medyo malayo din pala. Isang bus, no? Pinaka-viral ngayon sa buong Saan ka dito sa Bicol, Manoy Siyamba? Nakamute ka ba? Manoy, Mr. Ziyamba, nakamute ka ba? Hindi mo ako sinasagot sa tanong ko eh. Lovesky, salamat.
Ayan, padikit daw kay Sis Jed. Ah, sino yun? Sis Jed, ayan. 19 beautiful people. Hello. 19 ba? Parang baliktad ka naman, Dos. DJ Jonel 16 lang yung sa nakikita Gyno. ko dito. Salamat, Sis Labski. Ano daw? Ba't ganoon? Pag maganda talaga, tamad mag-edit. Sabay sabi. Ayan. Sabi ni Sis dyan, nakamute yan si Sir Siyamba. Naka-live kasi si Michan. Ah, asawa niya yan, Sis. Asawa niya si Michan. Naka-live pala. Sorry naman. Kaya pala kanina pa ako nagtatanong. DJ Jonel sa Gyno Remix. Babaeng mahilig sa pink. Ayan, si Miss Jed. Tusok na. Pangatlong tusok. Sana all may bago ulit. DJ Jonel sa Gyno. Oo, mag-asawa sila. Kasi kahapon narinig ko sis yung di ba, nag-playback tayo. Narinig ko kahapon yung yung salita ni Sir Siyamba, Bicol. Sabi ko, saan kaya to sa Bicol? Buriring din yan si Mr. Siyam. Oo nga. Dinikitan kita, Ma'am Tres, para sulit dikit lagi. Bakit hindi mo ba ako dinikitan, Sir GPC? Dinikitan na kita doon kay kay Sir Zoom. Kay Sir Zoom. DJ Jonel sa Gyno. Salamat po sa pagdikit dyan, Sir JPC. Yung bala ko talaga, hindi ako magsasalita. Bakit nagsasalita ako dito? DJ Jonel sa Gyno Remix. Ang init na. Nabibilad na akit. Opo. Opo, sabi ko, lagi na ako magpapaikot at magbabakas sa video or LS mo. Ayan. Salamat po, Manoy GPC. Marhay na aga sa imo, kabayan, GPC Backyard. Sabi ni Dos, yan sir, si Dos, si Maisi Oragon Shane, ay Katres Marias ko. Kasama ko yan dyan sa, sa profile as, cover, yung dyan sa ano ba yung tawag dyan? Kasama ko yan sa Tres Marias Car. Kaya lang watak-watak na kami ngayon. Ako lang yung nag-workout ng channel. Dati yung profile picture ko dyan, yung profile pic ko dyan ay 3 kami. Ngayon, pinalitan ko ako na lang mag-isa. Salamat, Sir Zoom. Ayan, ang sipag ni Sir Zoom ang dikit, oh. Love Speech Mix Vlog, dancing at Love Speech. Sabi ni Sir Zoom Flex. DJ Jonel sa Gyno. Thank you po. Salamat po ng marami sa lahat.
Salamat, Dos. Ayan. Ay, nagsipaglabasan na. Miss Tisang Alimango team. Team Pororos. Salamat. Hindi ko na yan bigyan ng jacket, ha. Salamat po sa Team Pururot dyan. Anin Tambay, nakabidi lang host. Salamat po na marami. Munting upcoming Grand LS lang po. Salamat sa mga tamsak more. Sa tamsak. Tamsak more. God bless. God bless po. And welcome. And welcome, sabi ni Sis Sweet Abby. Nasisilaw kasi ako. Ano ba yan? Hindi ko mabasa ng maayos. Ayan mga loves, padikit po dyan sa binabang link ni Sis Sweet Abby. Sir JPC, thank you. Sunduan ko muna ma'am ang agong ko. Taba at marapado naman ako. Ayan. Sigarapado ka, Sir Manoy JPC. Sis Jed, thank you so much. Salamat po, salamat sa Team Pororo. Thank you. Yaho, salamat lalabs post. Hindi ko ay. Hindi ko yan mapinsisi. Puntahan ko lang. Ayan, paano po yung mga free dyan? Patamsak po sa binabang link ni Sis Sweet Abby. Kasi hindi ko mapin eh. Hindi ako makapag-pin. Mr. Siamba, the mechanics done ticket. Sabi ni Sis Dit. Iyo, ma'am. Pag naurit, tigrurapado. Ropad. Ano yun? Pag nauurit, ropan ako. Tigrarapado ka, goy. Sunduan mo naman ng GPC, baka marapado ka. Live in 34 days? Ang layo pa nito. Ayan, 3 years ka na sa YT, Sis Abby, Sis Sweet Abby. Ayan, tusok. Pang-anim na tusok ako dito, Sis Sweet Abby. Thank you. Salamat. Thank you, Team Pururot. Thank you sa support. Okay, Sisi Koy, host, noted. Thanks. You're welcome, Sisi. Sana all, ang ganda niya. Ang ganda ng thumbnail. Gabi-gabi ako, ma'am, nag-LS. Sana makaduman ka para meron kaming ka-ukraya ni Mrs. Oo, sige. Anong oras? Manoy GPC. Anong oras yung live mo? Nagwa-YT din ba si Mrs. mo? Anong oras yung live mo, Manoy GPC? Nagkakanta ka din ba? 7 to 11? Grabe, oh. Ang haba din. 4 hours ba? 3 hours? Okay, sige. Ayan, salamat.
Thank you po sa lahat na naandyan. Gabs Mix Vlog. Hello, Sisi. May love shout out. Wait lang po sa jacket. Ayan, meron ka na pong jacket. Gabs Mix Vlog. Welcome po sa live ni Tres M. Thank you so much po. Thank you po sa lahat na naandyan. Hello ma'am, ako ang Mrs. ni GPC. Pagwara siya, amo ini ang pangtamsakosin. Pangtamsakosin po. Pangtamsakosin mo po, ganun. Ayan, thank you. Thank you, Manay Gabs. Thanks po. Ayan, thank you so much. Taga-Erosin po ako. Ayan. Uy, ang daming ano dyan, di ba? Hot spring sa Erosin. Lagi kami na andyan sa Nature Spring, sa San Mateo. Ano ba yun? Yung isa, yung hot spring dyan sa Erosin. Salamat po, Sweet Abby. Thank you. Patamsak po mga lalabs dito sa upcoming Grand LS ni Sweet Abby channel. This is Jet. Thank you so much. Shout out po sa 18 eyes na naandyan, na nakatambay. Thank you so much po sa support. Sa Team Puroro, thank you so much. Alis na muna ako, ma'am. Kaya delikado pag na-late. Oo, sige, Sisi. Salamat ng marami. Idikit ko to sa iyo si muna, si Tres Desicon ko, ha? Mamaya na kita balikan after ng live ko sa main. Busy Mikos, sabi ni, ni Lola Sweet. Grabe yung mga pangalan, ha? Miss Disang Alimango, Team Puroro, Arlen Corporal, Miss Disang Palaka, Erica Gasol. Yung mga pangalan mo dyan. Wala yung Team Jigo. Hinahanap ko yung Team Jigo. Sir Siyamba, thank you so much. Ayan, 63, pa lang, banana si Gabs Mix Vlog. Lola Sweet, thank you. Nagtamsak ba ang Team Purorot? Sinamsakan ba ako? Mag-sunglasses pag main. Thank you po mga idol sa pansin at suporta. Mga loves, paano po patamsak doon sa binabang link ni ni Sweet Abby sa kanyang Grand LS? Baka naman, patamsak doon sa binabang link ni ni Sweet Abby. Ayan, thank you, Sis Dit. Mega love shout out, Sisi Lola Sweet.
Sabi nito kayo mo, Sweet Abby. Dan Gabs, mix vlog to your house. Sabi ni si Sweet. Big love shout out to Sweet Abby. Yahoo, si Sweet. Thank you so much po. Thank you sa lahat ng naandyan. Patusok po mga lalabs doon sa binabang ano ni Sisi Sweet Abby. Mainit na, mainit. Salamat sa paharang, Sis Inday Mirna, Sisi. Kahit na anong tagal, at kahit na Gantam Success, mega love shout out. Ma'am Dit, mega love shout out. Ma'am Abby, mega love shout out from Sis Inday Mirna, Madam Sweet. Ayan. Thank you, Sis Jed. Sweet Abby, thank you so much. 14 eyes na naandyan. Salamat na marami. Bulaw, duy, bulaw. Yung aso. Inday Mirna from Sisdit. Sir Sheppy, mega love shout out from Inday Mirna. Madam Inday from Lola Sweet. Ma'am Det from Lola Sweet. Yahoo Lalab Sisikoy, Inday Mirna. Ma'am Inday from Sir Sheppy. Sheppy Purorot. Chippy Purorot. Sabi ni Lola Sweet. Sweet, Lola, aga gising. Ang aga daw ng gising mo, Lola. Hindi mo nakita kanina si Happiness mo, nag-live. Pumunta nga ako doon. Hinahanap kita. Wala ka naman. Sabi ko, sir, andito ba si Bittersweet? Hinahanap ko. Kaya lang, ilang minutes na lang, nag-end live na siya. 5 minutes na lang nung pumasok ako sa live. Mag-end live na rin siya. Sabi ko, andito ako kasi hinahanap ko si Lola Sweet, si Bittersweet. Chefy from Sisdit. Chippy, pasaway, tanghali na dito, sabi ni Lola Sweet. Tanghali na nga, anong oras na? DJ Boyet, True Idol. Sinamsakan niyo ba mga love si Sweet Abby? Yung
kanyang binabang ano kanina. Link. Di ba meron tayong entry doon, sis Lola Sweet, kay sis Abby. Yung pangalawang live niya, hindi na ako nakasilip. Wala ako doon. Late na ako. Nagising. Oo nga, wala ka eh. Ano yun eh? 5:30 ata. DJ Boyet. Maaga ako kasing nagising kanina kasi si Mother, maaga nagmikos-mikos sa kusina. Kasi pupunta siya sa bahay namin sa Albay. Maaga. Kaya ayan, nagising ako ng mga alas 4 ata. Wala kayo second entry ko, mga sisi ko. Di bali may third entry tayo soon. Oo nga sisi. Nalimot ko. Nag-garden ako sa labas. Hapon na yun, di ba? Kaya nagtanong ako kay Lola Sweet kung nakapunta siya. Ako yung hindi nakapunta. Tapos yun din, parang nagpa-check up nun si Lola Sweet ata. Hindi rin nakapunta. Moment cooking vlog, done cooking fish tinola, sabi ni Sir Zom. Thank you, Sir Zom. Salamat sa paharang, Sis Inday Mirna. Sweet Abby, thank you, Sisi. Apology mo, apology, no definite time. Ako, mag-live on the spot lang. Lagi mga lalabs si Koy. Oo nga eh. Kapag hindi namin nakitang mag-notif sa amin, hindi namin mapupuntahan. Minsan kasi, delay naman mag-notif sa akin. Minsan tapos na. Yung kay Sir Som nga na short video. Matagal na pala yun. Then sa upcoming premiere mo, Sir Sheffy, ibaba mo kaya dito. Ay, upcoming premiere ka pala. Welcome, Sisi Koy host. Sis Agnes, thank you Sisi sa pag-stay. Salamat ng marami, Sis Agnes, lifestyle. Ox lang, basta pa-entry, pasok agad. Agoy. Pag pa-entry talaga ako. Sis, bye muna ako. Kay Lubat na. Ayan. Thank you so much, Sis Agnes. Salamat sa support. Bye, Sisi. Bye, Sisi. Sabi ni Sir Sheffy. Thank you so much po. Salamat, Sisi Agnes. Tamsak, tambay lang sa gilid. Nam NC Vlog. Salamat, Nam. Mega love shout out everyone. Sabi ni Nam NC Vlog. Mega love shout out, Lodi Nam, sabi ni Inday Mirna. Madam Mirna, mega love shout out, sabi ni Nam NC, ni NC Vlogs. Yahoo, ingat, lalab si Koy. Lalabs Koy, ayan.
DJ Boyet, True Idol. Let's go to work. Let's go to work. Hi, Sir Jagdish. Good morning. Good morning, Sir Jagdish. Namaste. Namaste. Dan, upcoming premiere ni Sis Chan. DJ Boyet, Ayan, True salamat Idol. sis and Inday. Thank you. Hindi kasi ako makapag-pin eh. Namaste, Jagdish from Inday Mirna. Hello, host. Namaste. Namaste. Inday Mirna, wisi-wisi. Hello, everyone. Namaste. Namaste. From Jagdish. Dan, Ma'am Abby. Bakit? Nangyari? Nawala ako sa live? Munti ka na ako mawala sa live. Nag-loading CP ko. Mainit na kasi. Agoy. Mamaya, bigla ako mawala sa live. Thank you, Lalab, Sisi Inday Mirna from Sis with Abby. Did hello, namaste from Sir Jagdish. I need somebody who can love me and my words. Sweet Candy, I'm not perfect, hello. but I hope you see my Kape-kape. worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Ang tagal ng oras. Tatagalan ako sa oras. Ano na lang, isang oras na lang mahigit.
Pa-view po sa binabang link ni Sir Zoomflex, mga labs. Somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody know I push you further. And for you, girl, I swear I do the worst. Namashti Jagdesh from Sisit. I wonder how, I wonder why. Sometimes I'm up in the sky, and all that I can see, just you and the tree. I'm turning my head up and down, turning around, and all that I can see, just another melody. I wonder how, I wonder why. Salitambay muna ako si Stress. Ayan. Thank you, Sis Jan. Sis Jan Emily. Salamat. Thank you po sa mga tumatambay. Sa mga tumatambay talaga sa akin. Thank you so much. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya at labis ko. Magandang dilag. Esto a mí me rebota, te llamaba pila oficial de ti, ya hasta el número cambiaste. Magandang dilag. Sis Jet. Thank you, Sis Jet. Magla-live ka ba mamaya, Sis Jet? Nabasa mo ba yung yung sinend ko sa'yo? Sis Jet, natanggap mo ba? Yung sinend ko sa'yo. Paano mag-mute ng mute all? Kasi di ba nung umakyat ako sa'yo na na CPR? I-mute mo na para makaakyat ulit ako. Manoy Eric, salamat Manoy Eric. Bawat lakad mo lang Saan ka galing Manoy Eric? tingin, di mawala. Parang nawala ka Manoy Eric. Nangyayari sa akin, isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Esto a mí me rebota,
Ano yun? Sa paningin mo lang ako nawala tres. Nawala ka man talaga ah. Hindi, haha, hayaan ko na lang, sharing na lang yon sa may-ari ng song. Hindi mo na-receive yung ano ko sa'yo? Sinend ko sa'yo yung ano? Video kung paano mag-mute. Nawala ka dyan, Manoy Eric. May nakatambay sa akin na 7 CP. Tapos yung nakita ko dyan, 4 na lang. Di ba? DJ Jonel sa Gyno Remix. Thank you po sa 12 eyes na naandyan at sa 29 na tusok. I-mute mo na Sisi para makaakyat ulit ako. Makikanta ulit ako dun sa live mo. Kahit na anong tagal, DJ Jonel sa Gyno Remix. anong Gusto mo ba mag-TikTok? hirap, TikTok sa umaga, lalabanan natin ang TikTok sa gabi. hapon. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Shout out po sa lahat ng aking mga channel member na sila Mommy Groovy, Sis Ina Ina Vlog, si Sis Daisy Ang, si Sir Biani, si Sisi Anthony, si Mama Joliet, si Madam Cascade, sino pa ba? Si Manoy Eric, ayan, si Manoy Eric. Yung aking bagong DJ Jonel sa channel Gyno. member. Sorry, Manoy Eric. Hindi ako sa inyo makasukli. Saka na, Manoy Eric, kapag nabinta ko na yung 1 hektarya ditong lupa. 1.3 din yun. Pag nabili. Ang sakit sa tainga. Ang lakas ng aking pagiging. Mamaya, bingi na ako nito. Alisin ko na nga sa tainga ko. Sa-headset pa kasi ako eh. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ano yun? Ano yun? Sabi ni Manay Eric. Sabi ko, thank you. DJ Jonel sa Sa mga Gyno. nagpa-member sa akin, Manay Eric, at isa ka na yun. Eric Dacoya, salamat po. Sabi ni Sweet Abby. Sir Eric, mega love shout out from Sis Inday Mierna. Si Turugi Puyat yun, haha, kasi nag-live ako kagabi kumanta. Umakyat ka sa ano mo? Sa live mo, Sis Jess? DJ Lai, tulog na ako sa kagabi. Gyno. Alas 10, tulog na ako kagabi. Hindi na ako nakapagala. Hindi na ako naka sa white. Hindi na ako sumilip kagabi. Kasi nga, ang sakit ng matak ko. Tapos, naramdaman kong inantok na ako. Kapag naramdaman kong inaantok na ako, kailangan itulog ko na talaga. Kasi kapag hindi ko pa yun itinulog, tiyak na umaga na ako makakatulog niyan.
Kailangan pag naramdaman ko na, itulog na agad. Nahirap na makalagpas si Antok. Welcome, Ma'am Abby from Sis Inday Mirna. DJ Jonel. Salamat sa paharang, Sis Dit. Lola Sweet, thank you. Marami bang tao doon kagabi sa bahay mo, Sis Sis Jed? You're welcome, very sweet. Very sweet. You're welcome daw. Sabi ni Manoy Eric. Manoy Eric, saan ka kumukuha ng bananas? Bakit ang dami mong bananas, Manoy Eric? Halos malagpasan mo na ako. Sabi siya. Ang dami mong bananas, pero yung kumusta naman yung WH mo, Manoy Eric? Manoy Eric, kailangan trabahuhin mo din yung ano mo, WH. Dapat this year, mamuni ka na. Ma'am Inday, mega love shout out from Manoy Eric. Manoy Eric, dikitan mo yung ano, tamsakan mo Manoy Eric at saka dikitan mo yung binaba ni ano, ni Sis Sweet Abby na link. Ibang lahi kasi. Ano? Ibang lahi kasi. Late live co-host. Anong lahi mo ba? Punta na kayo kay Boss MJ at Marlabio. Marlabio. Iwanan ko tong live ko, Manoy Eric. Ganon. DJ Jonel sa Gyno. O, punta na daw kayo. Bakit anong meron? Ah, yun yung nagbibigay sa'yo ng ano? Oo nga, pupuntahan ko nga yun. Anong oras yung live niya, Manoy Eric? Nila ano? Boss MJ. Boss MJ and Marlabio? Bakit? Ilan ba yung mga binibigay niya sa'yo na banana? Bakit ganun kaagad kalaki? Bawat bigay ba? 1K? 17 eyes, thank you so much po. Salamat sa lahat ng mga naandyan. MJ Bente. Kunin ko nga yan, Manoy Eric. Pasyalan ko minsan. Pag hindi ako busy. Anong oras yung live niya? Nila? Ano? Ayusin mo magbasa. Bakit? Ano ba yung basa ko? Di ba yung sabi mo, ibang lahi kasi. Late na live co-host. O, di ba? Sis Jed, di ba yun? Yung sabi, yung binasa ko, di ba? Sabi mo, ibang lahi kasi. Late na live co-host. Alin ba yung ayusin ko yung pagbasa ko dyan? Teka lang, screenshot ko yan, Manoy, ano. Ay, hindi ko masilaw eh. Hindi makita. Yung sulat mo yung hindi ko mabasa. Ibang lahi yung mga naandon kasi late na ang live ko, host. Yun naman pala eh. Dito kasi di ba sa
taas. Wala naman. Iba naman dito sa taas ah. Love you. Main mo, dalhin mo doon. Hello, Sisi. Tapos ka na, sis? Mag-live? Sis IP? Salamat, Sisi. Diba sabi ko sa'yo, mag-live ka, 3 hours? Bakit ka agad? Nag-end ka agad? Thank you sa lahat po na naandyan. Thank you so much. Ayan, nasa na lang. 50 minutes na lang. Yung hihintayin natin. Ayaw mo kasi magbigay ng FB. PM sana kita pag nag-live sila. Binigay ko naman hindi mo naman kinuha. Doon, di ba doon ka Keno? Hindi ka ba Team Buriring, Manoy Eric? Sabihin mo lang ba dyan kung anong oras? Isusulat ko. Di na ako maka-accept Manoy Eric ng friend request kasi nasa 6K plus na yung followers ko. Kapag gusto kong i-accept, halimbawa, nag-request friend ka, i-accept kita, kailangan ko mag-unfollow doon sa aking ibang mga followers na hindi ko gusto. Ganun yun. Kailangan ko mag-remove, mag-unfriend. Hindi na nga nadagdagan eh. Sa 6, Nasa 6.7 followers. Sige, hanapin kita. Yun, dahan-dahan kasi host magbasa. Wala kasi prino. Sorry naman, Sis Jed. Mabilis ba ako magbasa? Mabilis ba ako magsalita dyan? Nagreklamo si Sis Jed. Hindi ko daw nabasa ng maayos. Agoy. Mikos muna, lunch time na. Sis Inday Mirna, sabi ni Sis Ilocanang Pobre. Lovski Shop Mix Vlog. Hello Sisi, salamat. Sayaw-sayaw muna kayo dyan. Oo, mabilis. Haha. Mabilis ba? Sir Eric, sabi ni Sis IP. Salamat sa paharang, Sis Inday Mirna. Ma'am Ilocanang Pobre. Ayan. Sis IP, sabi ni Sis Dit. Dan latest live at 3 latest short video mo, Sir Eric. O yan. Dan daw sa 3 live mo, Manoy Eric, at sa 3 latest short video. Sis IP, The Explorer Girl, mega love shout out, sabi ni Sis Inday. Ma'am Jit, sabi ni Sis IP. Thank you sa inyo dyan mga loves. Salamat sa 17 eyes na nakikita ko dito.
Sino ba yung mga naandyan? Pwede magparamdam kayo para alam ko. Para alam ko kung sino yung mga naandyan ba. Thanks, sis I am. Inday Mierna. Welcome, sis IP. Nakailang oras ka, sis IP? Nakailang oras ng live? SW from Lola Sweet. Mommy Sweet, hello. Maraming salamat, Ma'am Inday. Salamat, sis, kasi pinagbigyan mo ako. Ayan, you're welcome, sisi. Live ka lang, sisi. Kapag may free time ka, live ka lang. Stress. Ilan, sisi? Ilan yung live mo? Naka 3 hours ka ba? Ayan, ito pa pala si IPO. Channel member ko pa to. Inbox, IP. Ka-live mo lang, B, IP. Hindi naman siya, okay lang naman siguro kasi ano siya, di pa naman monetize. Di ba, sis? 3 hours, ayan. Kapag ba hindi pa muni, bawal din ba igala agad kapag nag-live? Sana'y dinggin mo, awit ko'y para sa'yo. Thank you, 19 eyes. Oh, sana all. 19 eyes. Thank you so much. Sana umulan. Kahit mainit sa labas, sana umulan mamayang gabi. Sa bagay, hindi pa naman siya muni. Oo nga. Alam nyo, ang init na ng CP ko. My God. Kanina nga, nag-loading siya. Sino si Sweet Candy? Si Super Sweet o si very, si Very Sweet? Si ano yan? Better Sweet. Manoy Eric. Si Better Sweet yan. Hello po, Pedro Lorenzo Jr. Mega love shoutout po, sir. Salamat po sa pagbisita sa live ni Tres M. Thank you po, Sir Pedro. Si Sir Pedro, yung sa ano to parang sa, naalala ko na, sa Baguio? Ikaw, sir, yung sa Baguio, di ba, Sir Pedro? Salamat po, sir, sa pagbisita po ulit sa aking bahay. Thank you so much po. Sir Pedro Lorenzo Jr. Thank you po, sir. Naalala ko ikaw. Ikaw yung nasa Baguio. Taga Baguio, di ba? Tama po ba ako, Sir Pedro? Salamat po, Sir Pedro, sa bisita po ulit sa bahay ni Tres M. Sa farm ni Tres M. Manoy Eric, si Better Sweet yan. Basta may sweet. Si Better Sweet yan.
Ayan, nag-stick yung aking CP. Hindi ko nabasa kung hindi ako hindi ko iswipe pataas. Hello po, Sir Christopher Guillem. Salamat po. Yap po, sabi ni Sir Pedro. Ayan. Si Miss Jed pa. Si Miss Jed pala to, si The Explorer. Oh, siya yun. Hi po, Sir JFC. Thumbs love, harang host. Ayan, thank you, Sir JFC. Sir JFC, may galap shout out from Sis Inday Mierna. Sana umulan ng pera. Ang sana nga, Sisi, para makabili tayo ng CP. Kasi yung CP ko, isa, bulok na. Hindi ko agad makita LS mo. Paano ba gagawin para pag-open ng CP, ikaw po agad? Sana all. Sana all, Sir Pedro. Ako agad yung makikita mo. Ano po yan, Sir Pedro? Nag-notif naman po dyan sa, sa YT? Ma'am Inday Mierna, may love shout out from Sir GFC. Sir Christopher, salamat. Sisti, thank you. Nakikita naman po yan, Sir Pedro, sa notification po. Nag-notif naman po siya once na mag-open ka ng YT. Doon sa notification. Ano yun, CJ? Mega love shout out. Sino si CJ? Salamat po, Sir JFC. Hindi na kita napuntahan kagabi, Sir JFC, kasi alam mo naman na yung live mo, midnight. Ang sarap ng tulog ko noon, Sir JFC. Sis Jan, Emily, salamat, Sisi. Sir JFC from Sis IP, Ilocanang Pobre. Ma'am Emily, Ma'am Jan Emily, hello. Sabi ni Sis IP. Big love shout out, IP, sabi ni Sir JFC TV. Didak, Sisi, thank you so much. Sis Daisy, Thank you, thank you. Hello, Ma'am IP. Sir Sheppy, thank you. Ligo muna ako, sis. Sabi ni Sis Inday Mierna. Ayan. Sige lang, sisi. Maligo ka na. Anong oras live mo? Laona? DJ Boyet, True Idol. Sir Christopher? Yan, sis. Ha? Okay. CJ. Christopher Guillem. Guillem. Yan, sis. CJ. Salamat po. Salamat sa 31 thumbs up. Yan. At sa 18 eyes. Thank you so much po. Parang gusto ko nang ipasok yung CP ko kasi mainit na dito sa may tarangkahan. Ipasok ko muna. Mainit na dito sa Bicol. Sobrang init. Iusog ko lang dito sa balkon.
Saan po ba lugar yan? Dito po yan, sir, sa Sorsogon. Sorsogon po ito, sir. Ayan, salamat sa pamidrol, sis IP. Sino yun? Si sis Myrna. SW lang here, busy pa. Ayan, salamat sis, Ina Vlog. Salamat sis. Salamat po sa lahat ng naandyan na nakatambay pa rin. Dito po sa harap ng bahay, sir, nakaharap yung aking CP. Sa front yard. Sir JFC, thank you. Ano yon? Ano yon? Ano, Manay Eric? Tika lang. Huwag kayong maniwala. Nasa Mars yan si Tres. God, grabe siya. Nasa planetang Mars ba ako? Kaya nga ang init, diba? Sir JFC, thank you po. Nasa planetang Mars pala ako, Manoy Eric. Grabe ka. DJ Boyet, True Idol. May init talaga ngayon, Manoy Eric, dito sa amin. Hanggang ngayon, hindi pa nagkakaroon ng tubig yung puso. Hirap kami sa tubig ngayon. Dinadalhan pa kami ni Papa ko ng tubig. Ayaw ni Papa ko na pumunta kami doon sa sa balon kasi makahoy eh. Makahoy. Walang tres sa Mars. Walang tres sa Mars, hihi, sabi ni Sir Pedro. Walang mga puno doon. Manoy Eric, ikaw talaga. Pag doon ako nakatira, sigurado sunog ako doon. Kuya JFC, salamat. Sabi ni Sweet Candy. Ni Better Sweet. Ni Bitter Sweet. Bitter pero sweet pa rin. Kumusta na po, Sir Pedro, ang Baguio? Marami po bang strawberries? Gusto kong ma-experience paano pumitas ng mga strawberries. Kailan tayo pupunta doon, Lola Sweet? Sa Baguio para makapitas tayo ng mga strawberries ba? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa Pag kumanta ba ako, masi-CPR na naman ako, no? TikTok pa rin. Gusto ko sana kumanta, kaya lang, masi-CPR na naman ako nito. Viral Remix, ang Mahirap mag-mute. viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! You're welcome, sweet. Balik ka na dito sa Earth. Sa Earth. Mahirap pala dyan. Oo, mainit.
Maulan dito, may part na maaraw. Yes, marami dito strawberries, lalo na sa strawberry farm. DJ Jonel sa Gino. Hindi pa panahon ng strawberry ngayon, Tres, sa Baguio. Mga ano siya, sis, mga September, ganon. Mga buwan ng September. Hindi pa pala ngayon. Pero bakit marami ako nakikita ng mga upload ngayon na maraming bunga? Yung mga strawberry ba? JFC, doon ako sa live mo kagabi. Tulog ka na siguro. Si Nightbot na lang ang nag-reply. Ayan. Buti na lang, no? Merong Nightbot. Si Nightbot na lang yung nag-reply. Feb pa pala. GFC, sabi ni the Explorer Girl. Hindi naman seasonal ang strawberry. Basta nagtanim, anytime meron ani. Ganun po ba yun, Sir Pedro? Ganon. Meron ngayon pero ang mahal. Mahal niya at maliliit. Maganda sana yung malalaki. DJ Jonel sa Gino. May tanim ako dito, sis Jan. May tanim ako dito. Yung variety niya ay Japanese Suga. Kaya lang nung kasagsagan ng init, di ba? Namatay yung mga aking tanim. Meron ako dito natitira, 2 puno na lang. Yun ang pinaparami ko. Di ba dati nung sa kabilang Jonel sa Gino. farm pa ako, doon pa sa kabilang bahay namin sa baba. Ang dami kong tanim doon na strawberry. Kaya lang nung nag-stay ako doon sa kabilang bahay namin sa Albay, pag-uwi ko, wala na yung mga tanim ko kasi ako lang naman yung nag-aalaga doon. DJ Jonel sa Gino. Remix. Pag-uwi ko, wala na yung mga tanim ko doon na maraming strawberry. Kaya dapat pag may tanim ka, kailangan alagaan talaga. Meron talaga nagbabantay. Hindi yung iniiwanan. Kasi pagdating mo talagang patay na. Binabaha kasi yung strawberry farm pag maulan, kaya nakataas ngayon. Talaga. Pabyu, sabi ni Sis Jed. Thanks, Explorer Girl. Ayan, pabyu daw po ng binaba ni ni Sis Jed. Sarap ng strawberry sa Baguio, matamis compare sa ibang bansa. Talaga sis. Bakit sis? Sa ibang bansa ba matabang? Matabang yung ano doon. Bagong upload ba to, Sis Jed? Ang babaeng mahilig sa pink. Grabe siya. Ayan. Unang tusok ako. Bakit meron na ditong comment pero walang pangalawang tusok ako. Ayan, malapit na tayong mag-end live. 30 minutes na lang. Sa Macau, matabang ang mabibili doon. Agoy. Bakit kaya matabang? Hindi nabibilad? Gino. Kasi once na parang exposed ba sa sa araw, parang matamis. Yung naaarawan din minsan yung mga tanim. Parang matamis, di ba? Sis Ina, thank you, Sisi.
Salamat po sa lahat na naandyan. Ayan pa, view po ng binabang link ni Sir JFC, mga love. Hindi po ako makapag-pin. Hindi po ako makapag-pin. Kanina, parang may nag-run ka na naman, Sir JFC, na ano ha, may nag-play na naman sa yung video na hindi mo na-set sa ano yun? Sa Premiere. Nag-run siya kanina. Nakita ko eh. Ito ata yun. Ganito kahirap mag-harvest ng saging. Buhay probinsya. Ayan, tusok. 50 na ako dito, Sir JFC. Bakit inaakyat mo, Sir JFC? Pag nag-harvest ba kayo dyan, inaakyat nyo? Kami, ano lang, sa gitna lang. Sa gitna lang ng saging. Ah, hinog na siya. Kailangan nga, maayos yung pagkakaano mo nito kasi babagsak to eh. Ayan, nagbabalik si Sir si Manoy. Sana yun? Nagbabalik si Manoy GPC Backyard at si Manay Gobs Mix Vlog. Daming wire ng kuryente. Oh, mag-ingat ka dyan, Sir JFC. Mahirap yung ganyan. Malapit sa kawad ng kuryente. Tapos nag-ano ka ng saging. Mahirap na. Tay Hefty! Hello, Tay. Good afternoon, Tay. Salamat po sa pagbisita, Tay Hefty. Hinog na no, Sir JFC. Oh, ang sarap nito gawing maruya. Pag ganitong hinog na talaga, kailangan maingat sa pag buha ba. Hinog na, oh. Sarap nito gawing maruya. Nahinog sa puno. Salamat po, Tay, sa patusok. Ayan, mga ano na lang po tayo, mga 25 minutes na lang. Mag-i-end live na po si Tres. Salamat po ng marami sa inyong lahat dyan. Sa lahat pong nakitambay, tumusok, nag-stay, sumilip. Salamat po ng marami sa inyo dyan. 18 eyes na nakikita ko dito. Thank you so much po. Lods Torogi, may club shout out. Salamat, Lods. Akala ko tulog ka. Akala ko turog ka. Thank you. Thank you, Lods. Agoy, tumusok talaga. Ma'am Dit, kain tayo mga lalabs. Sabi ni Sis Ina Vlog.
Tulog ako kanina. Ngayon gising ka na. Hefty, Miguel shout out. Sabi ni Sis Det. Boss, Ilocanang pobre. Nakabidji lang ata si CCIP. May kasama pala ako, Torogi dito. Means Igorot. Haha. Opo, Sir Pedro. Opo. Parang nagkausap na kayo dati, di ba? Ni Lods Torogi. Binaliktad lang yung Torogi, yung Igorot, binaliktad lang. Yung ibig sabihin po dito sa amin, Sir Pedro, ng Torogi, ibig sabihin, matulog ka na. Torogi na, matulog ka na, ganon. Tay Hefty, salamat po. May love shoutout po sa lahat. Sabi ni Lods Torogi Vlog. GPC Backyard, prepare muna lunch kami. Yan, sige lang po, Manay GPC. Ano yung ulam nyo dyan? Malapit lang kayo sa Bulan, sa Palengke ba? Sa Bulan. Ang daming isda dyan, Manoy JPC. Sa gabi man ako gising, aswang ka. Aswang ka, Lods. Balita ako, ka daw doon, nag-concert ka doon sa live ni Sis Jed. Hindi ko alam kasi maaga ako natulog kagabi, hindi na ako sumilip sa YT. Binulad na uga, Manay Tres. Binulad na uga. Ano yun? Binalad na tuyo? Ano yun, bisang? Hindi ko alam yun Uga, ano yun? Bro Pedro. Bro Pedro daw, sabi ni Lods Torogi. Tay Hefty, thank you. Sis Bittersweet, salamat. Sir JFC, thank you so much po. Yes, Bro Torogi, ayana ngay channel mo ta suportarak. Ano daw? Translate ko, Sir Pedro. Sabi niya, yes, Bro Torogi, yan ba ang channel mo? At suportahan ko din. Tama ba? Parang mali. Uga, ma'am, haha. Ano yun nga, Sir GPC? Uga? Ugaog? Hindi ko alam din yung mga term. Alam mo ba yung mga salitang Sorsoganon? Hindi ako marunong niyan, Sir JPC. Ang salita namin ay salitang Naga. Yung pure na Bicol ba? Hindi ako umakyat kagabi, idol, at naglaba ako. Sino ba yung napuyat sa Sis Jed? Kumanta ka daw sabi nila. Dagtoy, timin ko, kabsat. Yahoo! From Sir David. Hello, Sir David. Good evening or good evening. Good evening. Good evening, Sir David. Evening ba sa US ngayon? Good morning or good evening? Uga or royo? Tuyo? Torogi, the Explorer Girl. From Explorer Girl. Sorry, so many things to do after my stream. It's okay, Sir David. Thank you for coming. Nagluluto si IP. Ayan. The Explorer Girl. Mega love shout out, idol. Okay. 11:40 p.m. Midnight na sa US ngayon. Haha. Ano daw? Haha, char lang yon host. Naglaba siya. Ikaw talaga, pinagluluko mo ako dyan, sis the Explorer. Bulol na talaga akit sa pangalan. Ano ba yan? Bakit ganyan yung mga pangalan nyo? Ang hirap naman, bigkasin. Manay Emily, 22, may kalap shout out. Thank you, Sisi. Thank you, Manay M, sa pagbisita sa live ko. Nag-live pala si Madam Jed kagabi. Oo daw, midnight na siya nag-live. Nadikitan ko na yan, nadikitan kan ba kabsat idi na minsan. Ano daw? Ang hirap na mabasahin ng mga pinagsasabi niyo dyan. Uga, yug-yug. Ano daw? Uga, yug-yug or galaw sa igorot. Uga, iyak. Parang nagdumudugo yung ilong ko dito, ha? Hindi yan English, pero dumudugo yung ilong ko magbasa.
Hello sis, maray na hapon. Maray na hapon man. Maray na hapon man po, Manay Emily. Kapatid Panalo, mega love shout out. Mama Lad, Tamsak Harang, mega love shout out sa lahat from Mama Lad. Thank you, Mama La. May hilang ka pala. May hilang kaya? May hilang kaya? Pasensya na na. Ayan. Pagaling ka, Manay Ems. Magparahay ka. Kapatid Panalo, salamat. Isipin mo na lang na si Dora the Explorer. Oo nga. Sir GFC, thank you. Emily Mix Vlog ini. Iyo po, Manay Ems. JPC Backyard, Porong Bicol Kapalan Manay. Tatao man ako magtaram kaan. Aadit lang. Aadit lang. Diet lang. Oo, pero pure na Bicol ako, Manay JPC. Hindi ako marunong mag-intindi ng ng sursugon talagang salita. Kasi di ba may mga halo na yan waray. Kasi malapit na yan sa Samar. Hindi ako marunong magsalita niyan. Nagda-drive. Sabi ni BJ lang kapatid, nagda-drive. Sabi ni kapatid Panalo. Ayan. Ingat po kapatid Panalo sa pagda-drive. Salamat po ng marami. Thai Hefty, thank you so much po. Sis Bittersweet, thank you. Love Skisha, thank you. Mama La, salamat po. Ma'am Bitter, Candy. Magayunan ang luwas ni Malinigon. Ayan. Ay, ito. Meron palang nalilate ako kasi. Falcon Paunan. Hello po, sir. Wait lang po sa jacket. Sino yun? Sino to? Ikaw to, Lods, Torogi? Falcon Paunan? Si Sir Pedro. Ito po yung bahay mo, sir. Hello po, sir, ni Bro Pedro Lorenzo Jr. Ito po yung... Main mo po ba yan, Sir Pedro? Si Falcon? Paunan? Mama Juliet, mega love shout out, Mama Juliet. Salamat po. Sis BP, mega love shout out, Sis BP. Black Pearl. Mama Juliet, thank you. Hello host at sa lahat. Magayuno na Oragon pa. Magayuno na Oragon pa. Ayan, salamat naman, Lods Torogi. Parang gusto ko umuli sa Bicol. Ayan, uli naman ay Ems. Magsakat kita ng buko. Tapos ayan, maraming bunga yung mangga, Indian mango, bayabas. Nalalaglag lang kasi hindi ko na kayang kainin. Pinapakain ko na lang sa baboy. Kanina nga, kalahating balde yung napulot kong Indian mango. Binigay ko sa baboy. Tapos yung mga baga, Manay Ems, kamuting kahoy. Pag dito sa amin, wala akong ganang kumain ng mga nakikita ko ditong mga tanim-tanim. Yung saging, yung kamuting kahoy, kamuti, mga Indian mango, mangga, saba. Pero pag sa ibang bahay, pag pumupunta ako sa ibang bahay, tapos nagluluto sila, naglalaga sila ng saba, kumakain ako. Pero pag dito sa amin, hindi mo ako mapakain. Tamad. Para ako kasing busog na eh. Ayan, thank you po. Ayan. You're welcome po, Sir Falcon Paunan. Tingnan ko nga po yung bahay mo, sir. Teka lang. May binabang bahay si Manay Ems, mga loves. Ayan, dana po ako sa iyo, Sir JFC. Dana po ako dito sa iyong binabang link kanina. Ganito kahirap mag-harvest ng saging. Kaya lang hindi ako makapag-iwan ng bakas, Manoy JFC. Nagluluko naman kasi itong isa kong CP. Si Tres Marias the second ko. I-heart ko lang kasi sa emojis, siya. Yung CP ko. Nakakapag-comment. Pero pag sa letters, hindi. Yung aso, ayan, nagbibilad. Nagbibilad yung aso. Si Budaw.
Ang sarap kumain sa ibang bahay. Oo nga, Sir GFC, no? Pag pumupunta ako dun sa pareho tayo, Tres, ganyan din ako. Ano daw? Teka lang. Basahin ko muna itong sa taas. Sabi ni Lord Sorogi, we, tinatamad ka lang magluto. Parang gano'n na nga yun. Parang gano'n na nga yun, Lord Sorogi. Tinatamad lang magluto. Tapos pag may nakikita ka, dito lang sa paligid ng bahay mo, parang wala kang gana. Didman na lang. Ayan, nalalaglag na lang yung mga Indian mango, yung mga dyan, tanim-tanim, yung langka, ang daming langka, nabubulok na lang. Ang lawak sis ng farm nyo, sana all may hacienda. Sisi Maxine, salamat Sisi Maxine. Pag pumupunta ko doon, Sir JFC, doon sa Albay, doon sa mga tita ko sa Albay, di ba? Tapos marami kaming bit-bit na mga galing dito sa namin, sa farm namin, ng mga root crops. Pagdating namin doon, pag sinasaing nila, aba, ang sarap ng kain namin. Ang sarap ng kain namin ng aming dala. Pero pag dito sa amin, walang gana. Bakit ganon? Tinatamad ka rin kumuha. Parang gano'n na nga yun, Lord Storogi. Lagi ka pumunta sa ibang bahay, tas dala ka na lang ng saging para makakain ka. Yun na nga, sis, bittersweet. Yun na lang nga yung ginagawa namin. Tapos yung, kahit kahit hindi ka magbitbit, magdala, kung ano yung niluluto nila doon na kaparehas lang dito sa amin. Ang sarap kumain. Tapos yung namin dito, yung, di ba, hindi kami bumibili ng bigas kasi nga, di ba, meron kaming palayan. Kapag sa ibang bahay, ang dami yung kinakain ko na kanin. Kasi di ba, yung kanin nila doon, yung binibili, ang sarap ng kain ko nung maputing bigas. Dito sa amin, maputi naman, kaya lang yung bagong ani. Parang gusto ko yung sa labas na sa labas na bigas, yung binibili ba. Dito sa amin, ang kilo ng saba 40 pesos. Di nga abot isang piling. Agoy. Dito sa amin sis, mura lang yung dito. Yung saging, piso lang yung isang anong tawag doon? Yung isang daliri. Isang daliri ng saging. Piso lang. Masarap kumain kapag marami. Oo, maraming kasama sa bahay. Dito sa bahay, kami lang ni Mama. Minsan, ngayon nga, mag-isa lang ako. O paano pa ako kakain? Hindi na ako kumain. Kape lang, sapat na. Hindi nga ako nagsaing ngayon eh. May tira pa naman kagabi. Hindi ko alam kung panis na yun sa rice cooker. Bahala na. Basta may whitey. Basta may whitey, go lang. Masarap yung bagong bigas stress, mabango. Oo, masarap naman. Si stress, anong halaman yan? Ito? Itong sa gilid? Di ko alam eh. Ito ba? Di ko alam kung anong halaman to. Para siyang laing. Hindi naman siya kaladyum. Kaladyum ba yung tawag doon? Naliligo pa sa Kalboro. Lahat ng saging dito sa Maynila, daan sa Kalboro. Ayun lang. Mahirap yun, Sisi. Dito sa amin, talagang natural. Organic na organic ba? Nahinog sa puno, ganon. Kanina, ang dami kong pinulot na dyan. Indian mango. Ganda ng boses mo, sis. Maganda ba? Maganda yung speaking voice, pero pag kumakanta, ang pangit. Para nakapasok sa drum.
Ayan, salamat po sa lahat ng naandyan. Thank you so much po sa lahat ng nag-stay. Sumama sa aking live. Thank you so much po. Maganda naman yung boses mo dyan, sis, ah. Naririnig ko, kumakanta ka pa nga eh. DJ Boyet, True Idol. Sa susunod po, baka pwede po kantahin nyo yung Sarong Banggi. Ayan. Alam mo yun, Sir, Sir Pedro? Bicol song ba yun? Mama La, salamat po. Ano nga yun? Hindi ko yun alam. Basta parang narinig ko na yun, Sir Pedro, yung ano yan. Kantahin ko nga. Yung sarong banggi sa igdaan. Ganun ba yun? Nakadangog ako. Ning uni ng gamgam. Parang mali. Parang mali yung kanta ko. Sarong banggi sa higdaan. Nakadangog ako. Ning uni ng gamgam. Tama ba? Parang mali. Saan ka nga, Sisa Bicol? Sa Sursogon po ako, Manay M. Sa Sursogon po. Tapos sa Albay, may bahay din po kami doon. Napapalakpak tuloy si Sir Pedro. BG lang po host from Sis BP. Ayan, salamat Sis Black Pearl. Thank you so much. Mama La, salamat po. Sir David, thank you so much. Tama ba yung kanta ko noon, Sir, Sir Pedro? Tama ba yun? Yung Sarong Banggi. Sir JFC, thank you, Sir JFC. Dana po ako doon sa binabaan mong link kanina. Sir Sugon, magayuno na lugar, picture me iyan, kang college kami. Ayan. Oo, magayon dyan, sis. Magayon man. Kami kasi, hindi pa naman talaga kami, sentro ng Sorsogon. Dito pa kami malapit sa boundary ng Albay. Yung municipality namin, Pilar Sorsogon. Pero yung pinakasentro ng Sorsogon, maganda siya. Sis, Lula Sweet. Thank you, sis. Malapit na po ako mag-end live, mga loves. Salamat po ng marami. Salamat po ng marami sa lahat po ng sumama sa aking live. Simula pa po kanina hanggang sa ngayon. Diba? Sa loob po ng 3 hours na sumama sa akin. Salamat po ng marami sa inyo. At maraming salamat din po sa aking mga channel member na sila Mami Groovy, si Madam Cascade, si Sir Vianney, si Sis Daisy Ang, si Sis IP, si Manay Eric, si Mama Juliet, sino pa ba? Yun. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po. Palagpasin po muna natin ng 3 hours para pag nag-end live ako, baka mamaya kulangin ako ng siguro. Salamat po, Sir Pedro, Falcon, Paunan. Thank you so much po. Teka lang, sir, ha? Puntang ko pala yung bahay mo. Akala ko, sir, nag-ano ka din, nagbablog. 13 ano pa lang. Pinapalaki mo po ba itong bahay mo, Sir Falcon? Isa lang yung video mo. Hindi makapag-comment. Naka-ano siya? Naka-off. Tay Hefty, salamat po, Tay.
Salamat po sa lahat ng naandyan. Thank you so much po. Teka lang. Sisi Maxine, thank you, Sisi. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not Ayan, salamat po sa lahat ng sumama sa aking live. nobody. No, I put you first. Basahin ko yung nakalista ko dito. I swear I do. Yung hindi ko po mabanggit na naandyan, sumigaw lang po. Tumaas lang yung kamay. Ayan, maraming salamat po kay Manoy Eric Dacoya, kay Sis Mylene Channel, kay Sir Kasiao TV, kay Sis Bittersweet, kay Sir Zoom, kay Sis Agnes, kanina kay Sis Agnes Lifestyle. Tama ba? Kay Sis Ina Vlog, kay Sisi Anthony, kay Sweet Abby, kay The Amazing MNJ, kay Sir Jaymen, kay Sis Dit, kay Inday Marie, kay Kasusyo, kay Sir Bosnoy Albert Vlogs, kay Manoy Siyamba, kay Sis Jed, The Explorer Girl, kay Sis Jan Emily, kay Sis Daisy kay Sir Brad 32 Vlog Official, kay Sis Loyang Vlog, kay GPC, kay Manoy GPC Backyard, kay Ma'am Moment Cooking Vlog, kay Ma'am Poching, kay Sis Labski, Labsha, kay NC Vlog, kay Sir Pedro Lorenzo Jr., kay Ty Hefty, kay Lods Torogi, kay Manay Ems, kay Sir Sheppy kanina, kay Sis BP, Black Pearl, kay Mama Juliet, kay Sis Maxine, kay Sir JFC, kay Mama La. Thank you, Mama La, Mama Juliet. Thank you so much po sa inyo dyan. Kay Sis Maxine, kay Bittersweet, Sweet Candies, kay Gabs Mix Vlog. Puntahan po kita mamaya. Gabs Mix Vlog. Asawa ni Sir JPC. Tika lang. Ang ingay ko, di ba? Gab Mix Vlog. Puntahan kita mamaya. Sana mabisita ka din. Sana bisita ka din, ma'am, sa LS namin mamaya. Tayo usap, wag si GPC. Oo, sige. Anong oras ngayon? 7 to 11 p.m. Mama La, salamat po. Salamat po sa lahat ng naandyan. Ayan. Palagpasin ko muna. 3 hours and 4 minutes pala. At least mga 10. Thank you po. Salamat. Pwede na po si Sis Jan Emily pala. Sis Jan, mag-sit up ka na, Sisi. Ikaw na yung susunod sa akin. Salamat po. Salamat. 12 eyes. Thank you so much po. Tay Hefty, Manay Ems. Salamat, Manay Ems. Sir Falcon, thank you. Sir David, thank you so much. Sir David. Yan si Sir David pala. Hindi ko na lista. Sis Jed, thank you. Magla-live ka ba, sis? Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Thank you po. Thank you, everyone. God bless. Magandang dilag. Palagpasin ko muna konti. Palagpasin ko muna, guys, ng konti para sure. Magandang dilag. Baka mamaya, katulad nung nakaraan, akala ko 3 hours na. Pag end live ko, kinulang ng 10 seconds bago mag 3 hours. Sayang naman, di ba? Thank you, Manay Gabs, Mix Vlog. Salamat.
Thank you so much. Pwede na po kayong lumipat sa ibang may live. Mag-support po sa iba. Thank you so much po. Salamat po ng marami sa pagsama kay Press M. Sa live ko po ngayong umaga. Mamala, thank you so much. Pwede na po kayong lumipat sa iba, mga loves. Magpapa-BGM lang ako. Saglit. Thank you so much. Salamat po ng marami. God bless everyone. Thank you, thank you. Magkape muna ako. Kape yung aking lunch ngayon. Lunch. Lunch ni Tres ay kape. With Chippy. Palang ako'y natunaw na mga titig mo sa akin nakabighani na di ko mapigilang aking nadarama. Ay chinita, girl, ay chinita. Palang ako'y natunaw na mga titig mo sa akin nakabighani na di ko mapigilang aking nadarama. Ay chinita, girl, ay chinita. Girl, ay chinita. Palang ako'y natunaw na mga titig mo sa akin nakabighani na di ko mapigilang aking nadarama. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonel sa Gyno.
Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno. Di pa rin kayo umalis? Akala ko wala ng tao. Nagpa-BGM lang ako ng konti. Kasi di ba pinalagpasan ko ng 3 hours. Andyan pa rin pala kayo. May 15 eyes pa. Thank you so much mga lalabs. Bye-bye po. God bless everyone. Bye-bye. Salamat team. Ano yun? Team Marites ba? Team Buriring. May Team Marites dyan. May Team Pururot. Thank you so much. Sa lahat po ng mga bagong bisita na pumasok dito kanina, salamat po ng marami sa inyo. Bye-bye! Bye-bye na po talaga. Bye! Matulog na, sis Dit. DJ Jonel sa Gyno Remix. Anong oras na dyan? Matulog na. Akala ko ba, umalis na kayo. Kasi nga, pumunta na ako doon sa kusina. Nagtimpla ako ng kape. Bye-bye na talaga. Bye-bye. Salamat po. Salamat. 12 eyes. Thank you so much. Bye-bye. Lipat na tayo kay Sis Indemir na or kay Sis Jan Emily. Bye!